ikulong po or isumbong sa mga medyo matataas sa atin para po hindi na po malaman ng iba yung tungkol sa mga fake news. Kasi po, sa fake news dyan po nag-upisa yung gulo eh. Bigyan lang sila ng kaparusahan na magiging angkop sa kanila nagawang mali. Pambirihan daw, hindi tama yung sinasabi yan, hindi kakasuhan sila. For me po, ang dapat na gawin is confrontation. Kasi to eliminate fake news, dapat i-confront nyo muna yung source. Para, syempre, to that spread the fake news pa, hindi na lumala. So, parusa, hindi dapat gamitin yung term na parusa. Confrontation itself is the consequence na po ng gagawin. Personally naman po kasi, I think it could depend sa kung gaano po ka-severe or kalala yung pag-spread po nila ng fake news especially. So, meron naman po tayong mga batas na pwedeng mag-start doon sa kung ano man yung parusa na ipapataw na na nandun po sa constitution natin. Sa pagkakalat nila ng fake news, sobra pong malaking damage sa tao. Mentally, emotionally, even physically, minsan nasasaktan nila yung sarili nila sa mga fake news na ikinakalat po nila. So, feeling ko din po, pwede din silang makulong. For me, like, fake news is becoming prevalent na naman kasi lately, diba? So, I think we should have a comprehensive law. Hindi lang siya basta law na ikukulong natin yung mga nagpapakalat ng mga fake news, no? Lalo na yung mga fake news makers natin, websites, and so on. Siguro magkaroon din tayo, hindi lang sapat yung binibigyan natin ng sanction, yung mga nagpapakalat first-hand ng fake news. But of course, it's very important na magbigay din tayo ng malawakang information dissemination and of course, seminars to public na para alam nila kung paano bumusisi at tumingin ng tamang source like reliable and factual source. Hindi lang sapat na basta ikulong natin or bigyan ng parusa yung mga nagpapakalat. So along with that, dapat parallel work siya na mayroon tayong law na mayroong ngipin. IFM News.